Gagawa tayo ng corn muffin a la Kenny Rogers. Ikaw din ba kapag pumupunta ng Kenny Rogers ay may order na corn muffin? And syempre, para kompleto, gagawa din tayo ng roasted chicken. And again, huwag mag-alala kung walang oven, walang problema dahil eto ay lulutuin natin sa improvised oven, turbo broiler, and yes po, pwede po itong lutuin sa air fryer. At kung gusto mo na steam, pwedeng-pwede. Napakasimple lang gawin ang corn muffin, kayang-kaya sa bahay. Ayan. O, ang moist ng loob, diba? Okay, una, yung chicken na muna natin, i-marinate natin sa Sitas na barbecue marinade. Kasi gusto ko lang na yung corn muffin natin ay may partner na grilled meat. So, eto yung gagawin natin. So, maglilitsyon tayo ng chicken. Actually, sa turbo broiler ko lang siya lulutuin mamaya. So, ito yung gamit ko na marinade. Masarap to. Super, mabilis lang. Tsaka malasa na yung meat mo. Pero syempre, marinate muna natin. Okay, unahin natin ang wet ingredients. Meron tayong gatas. So, evaporated ang gamit ko. Ito. Ayan. 1 cup lang. Ayan. And then next, itlog. Melted na margarine. Ang gamit ko ay buttercup. Pwede gumamit ng butter kung meron. And meron tayong cream style corn. Ayan. So, i-mix lang natin to. Ito ang cream style corn and pwedeng gumamit ng kahit anong brand. Tapos, i-set aside natin at i-mix natin ang dry ingredients. Para sa dry ingredients, meron tayong all-purpose flour, asukal, baking powder, konting asin, milk powder, and eto naman ay cornmeal or polenta. So, eto ay, ang texture niya na gamit ko, eto medyo nakita mo talaga na may buo-buo pa. Pero pwedeng gumamit nung mas fine, kung makahanap kayo. Yan, i-mix natin to. Ngayon naman ay, i-combine natin ang wet at dry ingredients. Tapos, i-mix natin ito na mabuti. Ayan, ito yung molde natin. Mag-lightly grease tayo. So, ang gamit ko ay margarine sa pag-grease. Tapos, maglagay na tayo ng ating mixture. Ito naman ay optional, maglagay tayo ng whole kernel corn. Tapos, i-turbo broiler na natin to. Again, ang corn muffin ay pwede mong i-bake sa air fryer or sa oven talaga. And after 20 minutes, eto na po sila. Ang bango. Amoy pa lang, malinamnam na talaga. Ito naman ang lulutuin natin sa improvised oven or sa ating kaldero. Kung matagal na kayo nakafollow sa akin, alam nyo na ang improvised oven natin ay kaldero. Pwedeng maliit, malaki na kaldero basta kasya ang molde. At maglagay ka lang ng mapapatungan na metal sa loob. And after 20 minutes, eto na po ang ating corn muffin na iniluto sa improvised oven. So makikita nyo ang difference sa luto na improvised oven at turbo broiler. At eto naman ang sa steam. So wala ka talagang excuse sa pagluluto kung wala kang oven dahil may paraan talaga. Okay, so eto na yung chicken natin. Ngayon, i-bake natin ito sa turbo broiler. So kung meron kayong oven, pwedeng dun mo na lutuin. Or gusto mo na lechon manok talaga, lilitsunin mo siya, pwede. Again, ang lechon manok ay optional. So kung ayaw nyo gumawa, pwedeng bumili or pwedeng hindi na. Pwede mo naman kain ang corn muffin ng alone. Ayan, so eto yung inuluto sa turbo broiler. And eto naman ang sa improvised na oven natin. Tapos, eto naman yung sa steam. Ayan. So, unang tikman natin ay yung sa turbo broiler. So, eto siya. Ayan. Oh. Yan yung bottom. Ito yung top portion. Tikman na natin. Ayan. O, ang moist ng loob, diba? Okay, so tikman natin siya. Ang moist.
Okay. Yung texture niya, mahahalata mo talaga yung gritty na texture dahil dun sa cornmeal. Okay, yung cornmeal na ginamit ko kasi, medyo medyo malalaki. Kung gusto niyo na hindi halata yung pagka-gritty niya, pwedeng maghanap kayo ng mas tino na cornmeal or polenta. Ang moist, ang malinamnam siya. Okay, tikman natin yung sa improvised oven. Ayan. Ayan sa improvised oven. O, compare natin. Ayan, o. Tikman natin. Same. Moist. Ang difference lang nila, siguro, yung top portion, dahil dito, yung turbo broiler kasi, or kahit sa oven, kasi yung heat ng turbo broiler ay nasa top portion, di ba? So, tostado dito niya. Next naman. Steam. Eto, mas malambot to. Ayan. Compare turbo broiler. Turbo broiler, steam, improvised oven. Mas malambot, mas moist, dahil nga steam. I-partner naman natin siya sa manok natin. Yan. Ayan. Ang bango. Oh, hindi tayo nag-effort sa sa pag-marinate nito. Kasi yung marinade niya ay yung mamasitas lang na barbecue marinade. O, pair natin. Ang sarap. Kung gusto nyo na ibang ihaw, pwedeng inihaw na liempo or steak. Ito kasing concept na ito is pang western talaga. Diba? Hindi sila mahilig mag-rice. So, usually pinapartner nila sa mga ganito, mashed potato, vegetables, or dinner rolls. Ito, corn muffin. Sarap. Per tayo, kapag mga ganito, considered siya as snack or dessert, diba? Which is oo naman, kasi matamis din siya. Pero, yung corn muffin, okay talaga i-partner sa mga ganito. So, kung gusto nyo mag-alak ni Roger sa bahay, ay nako, gumawa na kayo ng corn muffin. Alam nyo ba, hindi ako mahilig sa mais nung bata pa ako. Pero ngayon, ewan ko, nahihilig ako. First time kong makakain din ng corn muffin ay sa Kenny Rogers. And yes, nagustuhan ko dahil nga malinamnam, moist, hindi siya dry. So, yes, pwedeng-pwede nang gawin sa bahay. So, ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!